So ngayon, siya po ang aking pinsan, si Aki. Hi! So, kakagising pa lang po namin kaya magmamarienda kami ng koko krunch. So, maglalagay muna po tayo ng gatas. So, tubig naman po. Ginagawa mo. Tapos, haluin ko na po. Haluin ko na po aking gatas. So then, parang sinasarap po sa akin. Gusto mo yun? Gusto ko yan! What the fuck? So, lalagay na po ako koko krunch. Ang bunganga. Oh, sabi ko naman. Ito yun. Isang kutsara. Kung mo. Ako lang. A few minutes later. So guys, ang winner natin ay si Aki! Saka po kasi, tatanggalin niya po yung gatas, di na isubo lahat. Kasi masarap po yung sabaw na. Babila ko po. Bye! See you on next vlog! Panalo po siya. Siya po si Aki. Panalo po siya. Bye-bye! See you on our next vlog. Bye! Hey guys! Welcome to Abelia Vlogs. So today, magagawa po tayo ng slide. Tuturuan po namin kayo kung paano gumawa. So, una, kailangan po muna ay glue at saka po ay Ariel Power Gel. So, lalagay na po namin. Meron pong sachet na, kaso po walang nabibilan dito kaya yung panlaban na lang po naman. So, lalagay na po natin itong glue lahat. Ka na. Sarap. Kutsara ko. Lagay na lahat. Walang ititira. Yeah. Kutsara kasi nilagay. Bilisan mo. Bilisan mo. Serena! Ay! Ikaw pala hindi ka na ko ikaw si Starla. Ay, kala ko ikaw si Buboy.
ganito lang po. Sa mauuna. Mga baka mapapagyan. Ay! Ako muna kaysa. Ito lang ako muna. Bibig talaga. Bibig. Kalahati na. Sundan ako na maglalagay sa. O yan. So guys, lalagay mo na ko lang natin. Haluin na natin. A few moments later. Ginagawa mo? Sa akin na padulas, dulas. Oh my God! Wow! Sabon na kami, sabon kami. Mapotsi 1, igalawang katawan. Mapotsi 2. Ikalawang katawan. Itlog ng pabilog, bilog. Itlog ng pabilas, bilas. Saging ng patilas, bilas. So guys, ito po yung nabuo naming slime. Kasi po si Tita Kim po, pangit po maghalo. Enemy spotted. So, po kami. Yun na. See you on next vlog. Bye! And don't forget to subscribe and click to bell notification bell. See you on next vlog. Bye!